Mount sa labi. So, parang gitna ko pa rin siya ilalagay. Parang gagawin ko lang siya gitna. Ay! Nataob. Sorry po. Hi guys! It's me again, Ervic, and welcome back to my channel. Ganon. Dapat chetik. Ganon. So, for today's video is about my everyday and school makeup. It's easy lang naman to. Yun, ganyan. So, gusto ko kasi yung mga natural lang, ganun, babaihan. So, if you want to do this look, just keep on. So, if you want to do this look, just keep on watching. So, syempre, nilinis ko na yung mukha ko. Ang binutsuwa ko na siya. Tubig, ma'am she's. So, kailangan kasi kapag mag-makeup ka is malinis na yung face mo and moisturize and prime na bago ko mag-foundation. So, okay guys. Ito na yung next. So, gagamitin ko ulit yung ginamit ko dun sa akin. First makeup look, which is Valentine. Watch it. And this, I'm going to this. Isang pump lang naman. So, humupo to. Yan. So, isang pump lang gagamitin natin. And, apply ko lang siya dito. Pati sa leeg, para babae. So, i-blend ko lang siya using Beauty Blender. In my everyday and school makeup, hindi na ako nag-concealer. So, gumagamit na naman. Dumidiretso na ako sa blush, which is cream dahil, clay yung blush ko. So, pangalawa ko siya kasi bago ako mag-powder, kailangan nakaset na rin yung blush na to. So, ilalagay ko lang siya, buksan ko lang siya. Yan. Ganyan ako kahaba maglagay. So, titingnan ko siya sa langit. Ganun. Like that. Ganyan ako maglalagay. Kailangan more natural like that. Kasi natural lang to kailangan. Is pang school lang. Hindi ka naman pupunta ng party, diba? School ang pupuntahan siya. Mais ka. Baka lang to. Sorry sa baba. Naglagay ako sa baba. Hindi talaga pwede maglagay sa baba. Mukha kang gago. So, i-blend ko lang siya using the Beauty Blender. So, okay, dahil tapos na tayo sa ating clay blush. Sabi ko nga sa inyo, nagagamit na tayo ng powder. So, powder is, ito yung lagi kong ginagamit. The powder is my all-time favorite powder because, yeah, it's gorgeous. And ito, Avon True Color, which is 233 pesos. Mura na siya. Dati yung ganito malaki, nung una akong bili. Malaki siya. May beauty blender na rin siya. Dalawahan siya, pero ngayon hindi na. So, ito siya. Ang hirap mong buksan siya. Ayan siya. May pop na rin siya sa loob. So, gagamitin na natin yung pop. Papagpag na natin para hindi na siya masyado makapal. Yung gorgeous. So, dahil nakapag-powder na tayo and nakaset na yung mukha natin, test natin. So, gagamit na tayo ng brow pencil, which is so good, so gorgeous. Maganda ang brow pencil for defining your brows. Hindi ko ano English. Sorry. Char. So, ito yan. Medyo malit na siya, guys, kasi araw-araw ko siya ginagamit. Diba? Kasi nga everyday. Sino ba namang hindi nagamit ng everyday makeup niya? Ganun. So, ito na siya. Didefine ko lang, guys, yung brows ko so that okay, dahil tapos na tayo sa ating brows, which is this brows. Hindi ko na siya concealer kasi pantay naman siya. And gagamit lang ako ng curler to curl my lashes and magmamascara ako. Ganun. Dumidikit yung curler ko sa pilikmata dahil may mascara pa dun sa curler na ginamit, which is ginamit ng mga classmate ko. And okay lang naman yun sa akin. Okay. Mascara na ako. So, gamit ko tong Yeting mascara, which is, yes, napaka-volumizing and napakaganda niya sa pilikmata. Napapahaba nito yung pilikmata mo. Grabe, napakaganda talaga ng effect niya sa pilikmata. Sobrang haba, guys.
Ayaw ko nga bumili. Dahil ano, So, habang maingay muna sa labas, dahil wala naman tayong very light na panlabi, wala naman akong lip tint, anything. So, dahil naubos na nga yung lip tint ko, and I have here, gagamitin natin yung clay blush na ginamit natin kanina for my labi. Mabigat siya kapag makapal yung nilagay mo, pero pag very light lang, maganda rin naman siya. So, maglalagay lang tayo ng small amount sa labi. So, parang gitna ko pa rin siya ilalagay, parang gagawin lang siya lip tint. So, ayun guys, this is the final look and I hope guys na meron kayo natutunan and maggamit nyo siya sa inyong everyday, yung mga fake laban dyan na mapag-makeup, pero gusto nyo, ito na yon, very light lang naman siya and madali lang siya matutunan. Hope you guys like this video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell below para lagi kang updated sa aking new upload, bagong upload, kung ano man ang tawag doon. And guys, I hope you like it and see you for my next video. Bye! Transition. Hala.